Surah Al-Qalam. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang Pinakamahabagin, ang Pinakamaawain. Nun wal qalami wa ma yasturun. Noon, ako ay nanunumpa sa panulat at sa isinulat ng mga anghel sa talaan ng mga tao. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ikaw, O Muhammad, sa pamamagitan ng biyaya ng inyong Panginoon ay hindi isang baliw. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Katotohanan sa iyo ang gantimpala na walang maliw. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. At katotohanan ikaw ay nag-aangkin ng mataas at kapuri-puri na moral ng pag-ugali at asal. Fasatubsiru wa yubsirun. Iyong mapagmamasdan at kanilang mapagmamasdan. Biayyikumul maftun. Kung sino sa inyo ang inaalihan ng pagkabaliw. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Katotohanan, ang iyong Panginoon ang lubos na nakakaalam kung sino ang napaligaw sa tamang landas at kung sino ang nasa tamang patnubay. Fala tuti'il mukaththibin. Kaya't huwag mong sundin ang mga nagpapabulaan sa mga talata ni Allah. Waddu law tudhinu fayudhinun. Ang kanilang hangarin ay pumayag ka na makipagkasundo sa kanila at sila rin ay makikipagkasundo sa iyo. Wala tuti' kulla hallafin mahin. At huwag mong dinggin ang mga tao na nanumpa ng lubhang marami sa kasinungalingan at walang halaga. Hammazin masya'in binamim. Na mapanglait, na nagpapalibot-libot at nagkakalat ng malisyang salitain. Manna'in lil khayri mu'tadin asim. Na pumipigil sa mga kabutihan, lumalabag sa hangganan ng pagsuway at makasalanan. Utullin ba'da dhalika zanim. Malupit at higit pa roon ay isang wala sa katwiran ng pagpapamarali o nag-aangkin ng maling angkan o pamilya. An kana dha malin wa banin. Gayon siya, sapagkat siya ay nagtataglay ng mga kayamanan at maraming anak. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Kung ang aming mga talata ay pinaparinig sa kanya, siya ay nagsasabi, mga katang kwento lamang ng mga tao ng panahong sinauna o lumipas. Sanasimuhu ala al-khurtum. Tatatakan namin ang kanyang ilong. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Katotohanang aming sinubukan sila ng katulad rin ng ginawa naming pagsubok sa mga tao ng halamanan. Nang sila ay mangako sa isa't isa na kanilang pipitasin ang mga bunga ng halamanan sa kinaumagahan. Wala yastathnun. At sila ay hindi naatubili kung ito ay pahihintulutan ni Allah. Fatafa alayha ta'ifum min rabbika wa hum naimun. At naglibot dito sa halamanan ang isang maglilibot na apoy na mula sa iyong Panginoon at ito ay sinunog habang sila ay natutulog. Faasbahat kassarim. Kaya't sa kinaumagahan, ito ay natulad sa nasalantang lugar na ang kanyang bunga ay natipon na. Fatanadaw musbihin. Sila ay nagtawagan sa isa't isa nang lumiwanag na ang umaga. Anigdu ala harthikum in kuntum sarimin. Na nagsasabi, kayo ay magsiparoon sa inyong bukirin kung nais ninyong anihin ang mga bunga. فانطلقوا وهم يتخافتون.
Kaya't sila ay nagsilakad na nagsasalitaan ng lihim sa isa't isa sa mahinang tinig na nagsasabi, ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. huwag hayaan ang sinumang mahirap na tao na makapasok sa halamanan sa araw na ito. وغدوا على حرد قادرين. At sila ay pumaroon doon ng maaga ng may matibay na hangad at nag-aakala na sila ay may kapangyarihan na hadlangan ang mahirap. فلما رأوها قالوا إنا لضالون. Ngunit nang kanilang mamasdan ang halamanan, sila ay nagsipagsabi, katotohanang tayo ay napaligaw. بل نحن محرومون. Tunay ngang tayo ay pinagkaitan sa mga bunga ng ating paghihirap. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. Ang pinakamagaling sa kanila ay nagsabi, hindi ba ang tinuran sa inyo? Bakit hindi ninyo luwalhatiin si Allah? قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. At sila ay nagbadya, luwalhatiin ang ating Panginoon, katotohanang tayo ay nagkasala. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. Kaya't sila ay bumaling sa isa't isa na nagsusumbatan o nagsisisihan. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. Na nagsasabi, kasawian sa atin, tunay ngang tayo ay mga mapaglabag sa kautusan at palasway. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. Maaari na ang ating Panginoon ay magkaloob sa atin ng isang higit na mainam na halamanan kaysa rito kung tayo ay magbalik loob sa Kanya. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Ganito ang kaparusahan sa buhay na ito. Datapwat katotohanang higit na matindi ang kaparusahan sa kabilang buhay kung kanila lamang nababatid. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. Katotohanan sa mga matutuwid at matintimang nananampalataya kay Allah sa kanila ang mga hardin ng kaligayahan, ang paraiso mula sa kanilang Panginoon. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. Ituturing ba namin na magkatulad ang mga sumasampalatayang mga Muslim sa mga makasalanan? ما لكم كيف تحكمون. Ano ang nagpapagulo sa inyo? Paano kayo mahatol? أم لكم كتاب فيه تدرسون. O mayroon ba kayong kasulatan na roon kaya ay may matutuhan? إن لكم فيه لما تخيرون. Nakatotohanan para sa inyo ang anumang inyong piliin. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. O mayroon ba kayong mga pangako na nagbubuklod sa amin na abot hanggang sa araw ng muling pagkabuhay na katotohanan para sa inyong anumang inyong hatulan? سلهم أيهم بذلك زعيم. Yung tanungin sila kung sino sa kanila ang makapananagot dito. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. O mayroon ba silang mga katambal sa Diyos? Hayaang dalhin nila ang kanilang mga katambal sa Diyos kung sila ay nagsasabi ng katotohanan. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. At alalahanin ang araw na ang lulod ay matatambad at sila ay pag-uutusan na magpatira pa kay Allah, datapwat sila na mapagkunwari ay hindi makagagawa nito.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Ang kanilang mga mata ay nakatuon sa lupa at ang pagkaaba ay bumabalot sa kanila at sila noon pa ay pinag-utusan na magpatira pa habang sila ay malusog at mabuti. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Kaya't hayaan mo, O Muhammad, sa akin, sila na nagpasinungaling sa kapahayagang ito, dahan-dahan naming ihantong sila sa kaparusahan sa paraang hindi nila napag-unawa. وأملي لهم إن كيدي متين. At bibigyan namin sila ng palugit, katotohanan. Ang aking balak ay matatag. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. Ikaw ba ay humingi sa kanila ng bayad, kaya't sila ay nasadlak sa mabigat na pagkakautang? أم عندهم الغيب فهم يكتبون. O nasa kanila ba ang kaalaman ng nalilingid na bagay upang ito ay kanilang maisulat? فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. Kaya't maghintay ng may pagtitiyaga sa pasya ng iyong Panginoon at huwag matulad sa kasamahan ng isda nang siya ay manikluhod sa amin samantalang siya ay nasa matinding kapighatian. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. Kung hindi lamang sumapit sa kanya ang biyaya ng kanyang Panginoon, katotohanang siya ay naiwan sa tiyan ng isda, datapot aming pinatawad siya, kaya't siya ay tinapon sa hantad na dalampasigan habang siya ay dapat sisihin. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. Datapot pinili siya ng kanyang Panginoon at ginawa siya na maging isa sa lipon ng matutuwid. وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ. At katotohanan ang mga hindi sumasampalataya ay halos palagpasin o palusutin ka sa kanilang mga mata kung kanilang napapakinggan ang mensahe at sila ay nagsasabi, katotohanang siya ay isang baliw. وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. Datapot ito ay hindi gayon, maliban na isang paalaala sa lahat ng mga nilalang.